Zombie Apocalypse. Amen, ilan sila? Apat? Ano to, balikan? Dahan-dahan lang, paliko yan. Doon. Yung dalawang sigo dyan eh. Ayan guys, so ikot na sila. Dapat doon ka sa kabila para makapitik ka. Bugalyon ba? Yung Bugalyon. Guys, nakasunod yung tatlo. Kung makasunod tong anong nangyari? Pang-apat si Tim Bulusok. Bago ako sa likod, hindi ako makabidyo eh. Okay na. Ayan guys, so nangunguna si Madam Mary Rose. Pangapangala si Mama yan Mendoza.
Lapit lang yung ugot guys. Ito yung dalawa. Ang hirap mag-video, magkasarap lang. Masarap yan. Ang ferry. Pang-apat. Yung bulusok. Ang Clarice katakutan. Tapos si pangalan na takat. Ang Charlotte. Pangatlo. Yan. Ahon po, ahon. Nabuli natin yung dalawa sa harapan. Pangatlo. Pangalan ni Madam? Ma'am Marian. Nasa 32nd place. Yan po. At ang ating nangunguna ang participant, si Ma'am Merero. Ayan po. Siya po ang Uy! Mag-release ka na ah. Finish line na ba yan? Ayan, kunin na lang natin sila sa finish line. Tama na pa rin si Ma'am. Baba na lang tayo, baba. Ano po, siya po yung nanalo. Siya yung champion. Yan. So, sunod si Ma'am Marian. Ramen! Sige, wala ka kasunod. Nice one. Akalain nyo. Si ano pala to? Ba't di si Mama? Si Mickey Alien, di ba? Sino po? Ayan. Ay, tapos yung nakabuluso. Si Jenny. Ay, di na. Kala ko si Mickey Alien. Tara. Yun. Nauburtigan yung pangatlo. Ano yung nangyari? Iniwan yung nakanibig. Kaya tignan mo. Ayan na magkasunod. Pagkarating na sila guys. Mahabol. Itong dalawang participants naman natin ay naglalaban sa third place. Naglalaban sa third place. Ayan po. Si Ma'am Clarice. Clear Bagles. Ayan. Siya po ang nakakuha ng third place. At si Madam ang fourth place. Taas ka ba eh? Okay, congrats po sa inyong apat. A few moments later. Fourth place, women's category. Yan ka! Babaro! Charlotte. Kuha ka mo naman. Ay, huwag niyo kalimutan na Francis M. Vlog nyo kung sino makita yung mga video nyo. Next, Clarice on third. Pinapagpala na! Ito, dito si... Tara mo. Yun. Kapara mo. Yun oh. Wala, may salim! Third place. And second, Marian. Sana si Marian. Second place, Ma'am Marian. Champion na lang ho. Nire-rose na! Di ba tropa tayo, di Of ba? course, Mary Rose. Champion. Dahil ayaw na mag-bike na kapatid niya, siya na lang. Pinasa na. Okay, congrats sa ating mga women's category. Pinasa na ang lakas ng kuya.